Whew. Low. So morning. Guys, pupunta tayo sa Sampaloc Lake. Konting padyak lang. So kasi kahapon nakapunta na rin ako. Ito rin yung suot ko, ito rin yung jacket ko. Nag-iba lang sa akin medyas saka brief. Pero yun, this time may dala tayong camera, yung aming film camera, picture. Tapos magtutour na rin ako, bike check dito sa nabili kong bike. So yung nabili kong bike is gravel bike, a Beta Half Moon, cyclocross type bike siya. Pero yung gulong niya is manipis pa, pang road bike pa yung setup. Pero naka disc brake na. So mamaya bike check natin. Ngayon takbong 20 lang muna tayo kasi bagong kain ako. Okay. Arko ng Soledad. Medyo hindi magandang daan dito. Nga pala guys, malakas lang ang loob kong mag ride kasi malapit lang yung pupuntahan natin. Wala tayong kahit anong spare pag nasiraan tayo ng tires or ng interior or ng kahit ano. Wala tayong patch kit, wala nga tayong pambumba pero isasapalaran ko na kasi ano naman, bayan naman to. Lamig. Kagandahan dito sa lugar namin, unang beses pa lang na pagkalabas mo ahon agad na mahaba, pero maganda yung daan. Nahihiya ako magsalita pag may tao. Well, kita naman nila yung camera sa harap. Ito na uso ngayon guys, vlogging. Anyway, sana malinaw yung lens. Hindi ko na-check. May check ko. St. Francis Subdivision. Ay, nako. Bango. Pero kumain na ako.
Yun, hamog. Oh my God! Wow! Oh my God! Nice. Haba ng buhok ko. Nasabit sa mukha ko. Opya. Babiluhan na natin. Ah. Kinig nyo ba yun? Gearing ko. Hindi kasi nakatono. Ang init na suot ko. Withdraw muna tayo ang pera. It was at this moment that he knew. He fucked up. Sakti. Naiwanan ko yung belt bag ko. Nandun yung pera ko. Bad trip.
Buti na lang di ako nagpunta Los Baños. Okay guys, so wala tayong pera. Kahit piso. Ay nako. Pablo Cathedral. Kakainis naman. Wala tayong patch kit. Wala tayong spare tube. Wala tayong pera. Wala tayong pera. Wala tayong kahit ano. Pero lang tayo phone na walang load. Malas. So hindi tayo magtatagal. Delikado mga pre. Ay naku, nakapanghina pag walang pera. Tiyan ko lang nagre-record tayo. Kainis. Kinakain pa rin ng anak mo. Buwisit, wala rin tayong tubig. Palok Lake. Guys, so hindi tayo pwede magtagal.
Hindi tayo pwede magtagal kasi naiwan ako yung face mask ko. Naiwan ako lahat. Enjoy na lang natin tong view ng walang tao, masyadong tao. Ayun o, Sampaloc Lake.
magpapapicture ako. Gamit ko yung aking SLR, yung film camera ko. So hindi yata gumagana ng ayos yung hindi gumagana ng ayos yung timer. Eh, ang ganda nung araw. So anong gagawin mo? Siyempre magpapapicture ka. Iaabot mo yung phone sa iba, tapos papicture ka. So yun nga ang ginawa ko, nagpa-picture ako sa iba. Kasi di ba, hindi nga digital yun, film camera nga. Sayang yung SIM. Sabi ko dun sa bata, siguro mga naka-college na damit na PE. Siguro naman may isip na yun. Sabi ko, pwedeng papapicture ako, or parang ganun. Pwede papicture. Ang pagkakaintindi ata niya, kung pwede ko ba siyang picturean kasama ako. Kasi sinagot siya sa akin, naku, hindi po. hindi ako magpapapicture sa'yo, ate. I mean, magpapapicture ako, pero ako ang pipicturean. Nakakahinis. Eh, wala na nadaan na iba. Visit. Akala niya siguro ako yung magpapapicture sa kanya, kasi parang ang ganda niya, ganun. Hello. Tumaas ba confidence niya? Sana tumaas confidence niya. Sayang naman yung kahihiyan ko kanina. Ay naku, visit. Anyway guys, so nandito tayo sa lake. I mean nakaalis na tayo sa lake. So recap lang nung nangyari. Wala akong water bottle, wala akong pera. Naiwan ko yung bag ko na binili ko kahapon. Naiwan ko yung pera ko, yung mga tools ko. Wala akong patch kit, wala akong spare interior. Pakamalas. Anyway, okay naman, malamig yung ride. So patamang papawis lang. Saya pa rin. Tapos sama sa'yo dito pagbabalik, palusong na. Anyway guys, so pauwi na ako. Palusong na to lagi. So masarap ang ride. Pwede tayo mag-stretching, bitaw kamay. Hindi lang tayo makakapagtubig. Huwahon-huna ako. Bah, pati face mask ko wala. Ayun ako. Pati face mask ko wala. Kasi kanina umalis na ako sa lake kasi may police. Naghahanap ng walang face mask. Uy, nako.
kong bike. Beta Dumbo Tail yung kanyang gamit. Tapos yung isa naman Bianchi. Bianchi. Ewan. Ay nako, ganda ka te. Papapicture ako, picturean mo ko. Alam nga naman sabihin ko, te picturean mo naman. Dapat ganun pala sinabi ko. Te picturean mo naman ako. Visit. Hindi ko naisip yun Te pwede magpa-picture? Oo nga naman. Pag te pwede magpa-picture, sabihin, ang ganda mo, pa-picture naman ako kasama mo. Kasi pag mamalaki ko lang sa friends ko. Dapat. Dapat pala yun yung sinabi ko. Te, picturean mo naman ako. Visit! Tanga! So, sige, tatanggapin ko na. Ako nagkamali, hindi si ate. Sorry, te, kung sino ka man. Na-judge kita. Judge ko lang pati sarili ko kasi mali sabi ko. Dahil dyan, magmamamaw tayo. Tatakbo tayo 40. Joke lang. Doggy. Ay nako. Anyway, ito na, pauwi na tayo. So bibidyohan ko na lahat ng pauwi. Bala ko pa sana pumunta din sa magandang lugar sa amin yung magkabilang side may bundok. Pero okay, dahil nga wala tayong pera. Wala tayong tricycle pag nasiraan. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ouch! Sorry. Ay, nako. Anyway, oh. Ay, ano pang kamalasan. Okay. So, tumala yung cellphone ko. Nasira itong aking DIY mount. Okay guys, so kayo bibili ng DIY mount. Tapos nahulog to sa shorts ko. So ano daw to guys? Ilalagay ko to sa puwet. Kasi ang sakit na to Ay nako. Nakakahiya naman kanina. Tumalsik buwisit. So much for your first vlog. Eh nako. Mamaya ako na ikakabit. Bulsa ko muna. So far sa 3 araw na, 4 na araw pala, nabitbit ko tong bike. 3 araw na binabike ko na. Ito yung pinakamalas.
Ay, nako. Bad trip. Pag nababad trip talaga ako, minamahal ko. Ano pa sunod? Ano pa sunod? Buti naman nagre-record ka. Ay, nako. Anyway, ay nako. Takbong chubby lang tayo. Takbong chubby kasi bad trip. Ay, napisit. Oh, sige, dumaan ka. Dumaan ka. Ay nako. Okay, enjoy nyo na lang ang view. Ay nako, ang sakit sa loob. Gawa talaga yun nung babae nung nagpapapicture. Sayang hindi ko na-videoan yung moment na awkward eh. Yun talaga yung dahilan eh kung bakit itong kamalasan ko. Ay nako, narinig pa ako ng babae sa likod na nagdadrive. Nagsasalita? Ba't nagsasalita yun isa? Wala kayo, nagbablog ako. Kaya tabihan ako ng mga motor. Yun na yung loko ngayon nagsasalita mag-isa. Yun na guys, nakawin na tayo. 3 minutes sa bahay na ako. Video ako na hanggang sa papasok. Bakit na music? Pasok! This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Tanga-tanga, wag kang tanga, pagkat walang gamot yan sa taong tanga, wag kang tanga. Hindi pala pangit ang music. Dapat pala malungkot na music. Sige, banggain mo na ako! Malungkot na music, pasok! Ay, nako. Sakit tuloy ng puwet ko. So guys, hindi ka mag-alala, hindi ko nakakalimutan yung bike check. So siguro bike check muna tayo. What's up mga kapadyakol? Bike check lang tayo sa Beta Half Moon, ang cyclocross / gravel bike ng Beta. Ito yata yung unang labas nila ng CX bike eh. At ito ang kaya niyang i-offer sa market.
Kinig nyo yun, 2 gearing agad sa isang pindutan. Visit. Lake. Ang kapot-pot. Ano pa masisira? Ano pa masisira sa akin? Oo. Sabi ko na, naiwan na. Mahirap pag hindi ako laging kasunod eh. Sira pa yung cellphone ko, talsik sa daan. Nasaan? Yung cellphone mount lang. Pero yung cellphone ko, buhay na buhay pa yun. Ay, nako. Ayun lang. Kauwi rin. Bad trip. See you next time. Tanga!